Inaandar ang mahigpit na price monitoring sa bayan po ng isinagawa po ang mahigpit na price monitoring sa bayan ng San Fabian matapos pong iutos po ng Department of Trade and Industry Pangasinan ang agarang activation at mobilization ng Local Price Coordinating Council noong Abril 13. Sa LPCC meeting kasama ang lokal na pamahalaan, iginitang pangangailangan ng bantayan ang galaw ng presyo ng mga bilihin sa nasabing bayan. Ayon sa DTI, direktang nakakaapekto ang oil price hike sa merkado na nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng basic necessities at prime commodities. Dahil dito, nagsasagawa ang LPCC ng koordinasyong inspeksyon at presyo sa presyo po at supply ng mga pangunahing bilihin. Tinalakay rin sa pulong ang mga probisyon ng price at kabilang na ang papel ng mga ahensya gaya ng Department of Agriculture, Department of Energy, Department of Environment and Natural Resources at Department of Health sa nasabing monitoring. IFM News. IFM News. IFM.